For sharing only, may 5 peso banknotes collection. Republika ng Pilipinas, Emilio Aguinaldo. Republika Pilipinas, 1878 hanggang 1900 at isa. Sa kumbentong ito, itinatag ang presidensya ng unang Republika Pilipina na pinanguluhan ng kagalang-galang Emilio Aguinaldo A. Fami. At dito'y nanatili mula ika-10 ng Setyembre 1878 hanggang ika-29 ng Marso 1879. Pagpapahayag ng kasarinlan ng Pilipinas noong ika-12 ng Hunyo 1878.